Hello to our viewers. My name is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner and welcome to the 122nd episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. So if hindi ka makatulog, no, dito ka na lang tumambay kung saan tayo mag-chill and we will discuss personal finance and life in general. So partner? Yes, happy Thursday night everyone. And ayan, kung sa next Netflix po, merong mga episode 1, episode 2, parang dito rin sa Late Night Tambayan meron episode 2. So abangan niyo po yung topic natin for tonight dahil ito po ay continuation mula sa discuss ni partner noong Tuesday. Ayan. So I'm Christiane Temanel, founder and content creator of The Prudent Generation. Ayan. So ayan po no, maraming salamat sa ating mga viewers at 122 episodes na tayo partner. And dito nga pala no sa Late Night Tambayan para po sa mga bago na kakapasok lang, we are here to give value to our fellow millennials, to the next generation, ang mga zennials. And syempre no, kahit ikaw ay boomer na o kaya Gen X, as long as you are millennial at heart, we are here to serve you. So dito nga po pala sa Late Night Tambayan, ang discussions natin no, hindi lang siya about savings, investments, insurance. Ano po 'yan? Very diverse po 'yan. Meron po tayo about how to set up a business. Kung kailangan niyo po ng mga inspirations, marami po diyan no, mga millennial entrepreneurs. Meron pa nga po diyan mas bata sa mga millennial. Meron po tayo diyan about TikTok, about digital marketing, at kung ano-ano pa. Pwede nyo pong i-check yung mga past episodes natin. At syempre dito, pwede kang manalo. Ano ba meron dito, partner? Yes, so yung mga nanalo po last Tuesday, hindi pa nagpapadala ng kanilang mga sa mechanics. So, ayan, meron po kayong chance na manalo ng lifetime access sa lynda.com or LinkedIn Learning. Just share muna yung mga live session natin ngayon sa TPG and MWP Facebook pages. And mamaya, bago matapos yung show natin, ay meron tayong tanong. At kung sino yung bago pala matapos yung show natin, meron kaming tanong. At kung sino yung mga makakasagot ng tama, sila yung may chance na manalo ng ating lifetime access sa lynda.com. So yun po muna, share our live session and then tune in hanggang matapos po yung show natin. And meron kaming tanong at kung sino yung makakasagot ng tama, tagtatatlo po, 3 from TPG and 3 from MWP. Sila po yung mananalo ng lifetime access ng lynda.com or LinkedIn Learning. Yan. Ano ba itong lynda.com, partner? Ayan. So maraming salamat po no sa ating sponsor, ang Masters Academy PH. Ang lynda.com o ang LinkedIn Learning po, ito po ay isang online learning platform na may 17,000 courses no and counting. So ito po yung topics dito no, from as simple as MS Word, how to write no, to as complicated as digital marketing, programming, Photoshop editing, at kung ano-ano pa no, pwede nyo pong pag-aralan dito. At ang maganda po dito no, there is a certificate at the end of the course that you can attach to your resume or to link into your LinkedIn account. So ngayon po, di ba, halimbawa gusto mong mag-set up ng website, di mo alam paano, pwede mo dito pag-aralan no. At the same time, pwede ka maging certified no. Halimbawa yung mga SEO, di ba, how to optimize SEO, etc. Pwede nyo pong pag-aralan yan dyan. Ang cost po ng LinkedIn, ang lynda.com ay 1,500 per month. Yan po yung premium account. Pero dito po sa Late Night Tambayan, ipinamimigay po natin hindi lang po 1 month no na premium access. Pinamimigay po natin dito lifetime access. So ang 1,500 per month po ay 18,000 per year times 10 years. That's around 180,000 times 10 ulit no na 100 years. In total, that's 1.8 million in giveaway. So ayan po no, later pwede po kayong mag-comment dun sa tanong natin. And kung nanalo na po kayo, pwede kayong manalo ulit. Ang gagawin nyo lang nga po, ibibigay nyo sa ibang tao. No? Syempre, yung mechanics po, nandun, yung mga social media sites, you need to follow and subscribe. Pero, importante, masagot nyo po muna yung tanong later, tapos tsaka nyo i-follow na lang yung mga next steps no, na gagawin and take a screenshot of it. So, ayan, partner. Yes, thank you, partner. And we are live on different platforms. We are live on TPG and MWP Facebook pages. Kung hindi nyo pa po kami pina-follow, yan, i-follow nyo na po kami. And we are also live on YouTube channels of MWP and TPG and on TikTok, TPG TikTok, and on Prudent Generation Community. And dahil nga po, wala nang watch party, parang ngayon yata, ngayon nagsimula, na wala nang watch party. So, i-share ko na lang din yung aking
yung ating live session sa aking timeline. Ayan. And syempre, hindi mawawala yung ating pa-TikTok. And bago ko i-share part yung ating TikTok, shoutout muna sa mga nag-comment na sa atin dito. Yan, sabi ni Dale Luces Jr., hello. And hindi din daw siya makatulog and gusto niya na may matutunan siya at may mga negosyo. Pero kaya topic muna natin is about invest or stocks investing. Ayan. And shoutout din kay Mac Bravo. Alam ko si Mac ay isang content creator. So Mac, ano nga ulit yung Facebook page mo? You can comment it below. And hello din kay Sileta Viñas. And shoutout din sa mga nanonood sa TPG page kay ito na naman, hindi ka naman maibaba yung aking phone. Kay Raquel Estioco. Ayan, so mamaya na yung iba. Ayan, so share ko na ating TikTok video. So dahil about investing or stocks pa rin yung topic natin tonight, so yun yung ating TikTok video. Panoorin natin to. What's the hardest thing you've had to unlearn? As a stock trader, ego. Whenever I started trading about 6 years ago, I thought this will be easy because I'm a smart guy. But then I found out very quickly that trading has nothing to do with how smart you are, or at least how smart you think you are. Trading has very little to do with raw intelligence. However, it has everything to do with emotional intelligence. New traders don't become good traders until they start to figure that out. Good traders don't become great traders until they master that in themselves. Ayan, so ano masabi mo dito, partner? Ayan, no? So agree po tayo dyan. Kailan ba ako nag-start mag parang stocks, no? Kung di ako nagkakamali, that's around 2012, no? 2012, 2011 pa 2012. So that's more or less 9 years ago, no? 9 years ago. At nag-start din ako mag-forex, kung di ako nagkakamali, mga 2012, 2013. Matagal na rin. Doon ko natutunan itong mga technical charting at kung ano-ano pa, no, yung pagpapakanerdo natin. Pero na-realize natin, no, hanggang ngayon, kung tama pala yung mga ginawa ko before, dapat multi-millionaire na ako. Pero alam natin, na past 10 years, pag tinanong mo, oy, MWP, di ba parang pag tinanong mo, kaya ko siyang sagutin. Pero hindi pala ganun, no? Kasi during those times, ang daming taas-baba ng market. There was a time when I was trading forex, ang income ko noon, $1,000 per day. So sabi ko, ko na. Pero hindi pala yung totoo. Kasi after 1 week na dire-diretso yun, biglang kayang i-wipe out lahat ng kinita mo, no? And syempre, important din dito yung money management. Kasi it's not how much you earn, eh. It's how much you save and how much you plan for your future. So, pwedeng may times din na up yung market, may times na down yung market. So, ano yung plano mo, no? Pag down yung market. So, yun, agree ako dun, no? And as we can see, later, part 2 tayo, no, ng discussion ng technical analysis. And when we go into crypto, parang pag tinanong mo ako, uy, parang si MWP, ang dami na niyang alam sa crypto. Pero pag tinanong mo ako, hindi ko rin alam lahat na nangyayari. And as we can see, no, nag-i-evolve yung financial market. Ang dami po ngayon, no, na pag-iwanan na. Ibig sabihin, ang galing-galing nila, no, 10, 20 years ago pagdating sa stocks. Pero pag ngayon, tinanong mo sila, ano ba nangyayari ngayon? Napako na po sila, na-stock na sila sa stocks. At hindi na sila open kung ano ba yung mga new opportunities. So, I think talaga kalaban natin dito is ego natin, no. Meron na, oo, mayaman pa rin sila, oo, magaling pa rin sila, pero syempre, no, if we don't adapt dun sa future, gaya nga na sinabi ni sino ba nagsabi, Charles Darwin, no? Sabi niya dito, it's not the fastest, not the strongest, not the most intelligent that will survive, but the one who adapts, ano ba, fastly ba yung tamang term? O the one who adapt kagad, no, nag-a-adapt. Kaya nga ano yun, yun yung point ng survival of the fittest. Yun yung sharing ko, partner. Ikaw naman. Wow, thank you, partner. And ako siguro hindi pa ako masyadong makaka-relate doon sa video dahil hindi pa naman ako trader. So, ayun lang, for the long time kasi, or ang tawag doon, long-term investor kasi ako. Pero, halimbawa, di ba ngayon, thank you din for introducing crypto to me. So, meron, halimbawa, yung XRP nung nakaraan, umakyat nga siya. Mali ko pala, dahil masaya na ako, dahil kumita, so, sinal ko muna. So, ayan, kinuha ko muna. And then, nung nakita ko na umaakyat na naman siya, naglagay ako. So, parang mali yata yung mga decision ko dun sa ano. Pero okay lang yan. At least, mga ano naman yung, siguro along the way, marami pa akong matututunan dito sa crypto investing and sa stocks investing. And yun nga, it's not just about knowledge then. Although,
Yan, kailangan natin ng knowledge and mamaya nga ituturo ni partner yung about sa knowledge part sa pag-invest. Pero most of all or above all, kailangan yung binanggit nga kanina yung emotional intelligence. Kasi as we invest, marami nga tayong pwedeng ma-encounter na emotions. So ano ba yung mga emotions dyan, partner? Di ba yung fear, greed, Yeah, ano pa yung fear, greed, uncertainty, yung pride, no? Yan yung pride, yan yung kakain sa atin eh. Hindi tama ako, 'di ba? For the past 5 months, no? Halimbawa sabihin natin bull market pataas. Hindi tama ako, lahat naman ng pinili ko dati tumaas. Down market na. Tapos sabi mo hindi, tama pa rin ako, no? Pride pa rin 'yun, no? Tapos biglang pabagsak ng pabagsak, ayaw mo pa rin magbenta kasi nga there's pride na hindi tama ako, mali sila. So ayan, partner. Ayan. So sabi nga ni Will, tama, kailangan din naka-follow kay Elon Musk kasi siya yung nagpapa-hype no? Yung mga crypto at umaakyat din yung iba. And ayun, okay naman talaga kung merong insider, kaya maganda din, di ba, na sumali sa mga groups kasi sila talaga yung nag-speculate or parang kung ano yung mangyayari, nag-predict or meron silang research or parang fact na pwedeng mangyari yung mga ganitong bagay. Actually, ang gandang insight ng partner, no? Kasi nung unang panahon, 'di ba, kailangan part ka ng high net worth para maging part ka ng circle. Pero because of digitalization, no? Twitter, pwede mo ka-tweet si si Elon Musk, no? The richest man in the world. So, 'di ba, parang dati kailangan mo puntang US, ano ba iniisip niya? Ngayon, pwede mo na malaman anong iniisip niya sa pamamagitan ng Twitter, no? So, this is a good example din. Syempre, i-check din po natin yung mga fina-follow natin, no? Kasi yung iba, baka yung fina-follow mo trader pala, no? Kopong-kopong pa. So, hindi na niya maintindihan. So, pero maganda dito, it's good to balance, no? Ano ba yung sinasabi ng mga oldies? Ano ba yung sinasabi ng mga mas innovative, visionary? And then you balance. And then, syempre, at the end of the day, you decide kung ano mangyayari. So, ayan. Yeah. So, parang ano din ulit, partner, parang sa Vincenzo, di ba, nung parang magkakaroon ng publicity yung company ng Babel. So, merong insider dun sa Balloon Group ba yun? Or yung mga Daichang Daily ba yun? Yung sa Balloon Group, oo. Meron yung babae dun na meron daw mangyayari sa Babel. So, sabi nung isa na may-ari na, mag-invest na siya sa stock. So, maganda din talaga na, ayun, merong insider sana sa mga bago mag-invest. Pero, ayun nga, so ngayon, pwede naman muna tayo mag-research. Ayan. So, and bago, partner, sa mga updates, shoutout ulit sa mga nanonood sa atin ngayon. Kay Raquel, kay Miss Raquel Estioco, Celeta Biñas, Angel Gutierrez, kay Ate Love, ayan, kay Jamie Cornell, kay Amy Tangonan. Ayan, good evening sa inyo, and ayan. Ngayon naman magbibigay si partner ng mga updates. Ayan, partner. Ayan, so ano lang po, i-clarify ko lang din yung sinasabi namin ni partner na insider, hindi po to insider trading kasi hindi po tayo makasuhan pag insider trading. Pero ayan, hindi po siya, yung point po namin din, meron kang ka-group na nagre-research on top sa mga nangyayari sa mga buhay-buhay, no. So update lang po tayo, news muna. Wala po akong Philippine news ngayon, ang news natin ngayon puro international. Ito po, no, Coinbase closes at 328.28 per share in Nasdaq. So ang Nasdaq po, ito po ang index sa US ng mga tech stocks, yung mga technology stocks. Ito po yung kauna-unahan na crypto company, Coinbase. Ito po yung parang Binance sa atin, no? eToro, yan po yan. Itong Coinbase, listed na siya. No, mayabang po yung pagka-list nito. Hindi po to nag-IPO na parang kung ano pa. Sabi niya, hindi, direct listing tayo. Pasok sila, vinalue sila ng market. So ito po, kahapon, very successful, no? That's $328 per share po ang presyo niya. So imagine niyo, no? That's around 15,000 pesos, no? And it is now valued at 85.8 billion. Pag chinek niyo po kasi itong Nasdaq, pag chinek niyo itong market niya, no? Itong coin pala. Ito po yan, Coinbase Global. Negative po siya. Parang titignan mo, okay, ang baba naman pala niyan MWP, wala naman masyadong nangyari. Pero pag chinek nyo po to, yan, ayaw lumabas kay Instagram, no? Parang daily lang. 328. Nung chinek ko po si Facebook, no? Kung ko-compare natin siya kay Facebook,
Ano bang value ni Facebook ngayon? 302 no per dollar dollars no per share. Mas mataas pa si coin. Pero syempre iba po usapan natin dito in terms of market cap. Sinasabi lang natin na yung tao nung dinirect list siya, bakit parang same price siya ng Facebook no? In that sense. Again, iba po yung usapan ng market cap. Dito tayo parang psychology lang na uy, vinalue siya at 328. Check natin si Amazon. Magkano po ba si Amazon? Si Amazon is at 3,333 pala. So, ayan, malayo, no? Pero kung nag-start si Amazon, sabihin na lang natin, no, nung hanggang saan ba kaya natin i-check. Nung nag-IPO si Amazon, this is around 2000, year 2000, nag-start siya at this level, no, $65. So, ibig sabihin, no, there's this adoption o talagang more or less tinatanggap na ng market itong Coinbase. And hopefully, this will continue, no? This will continue na mas maraming mag-adapt and in a way maging na to formal quote unquote no part na siya ng formal financial system natin. Okay, next update natin ang SEC o Securities and Exchange Commission chair ng ating ng US po, no, kaka-confirm lang ay si Gary Gensler. At si Gary Gensler po, ang maganda dito, crypto professor po siya from the Goldman Banker and crypto professor. So, ano pong point nito, no? Makikita natin na itong mga nag-head ngayon ng SEC, nag-head ng kasi di ba ang SEC sila partner yung sa mga corporation, partnership, no? US corporation sila nagma-manage. At least mas open siya, no, kung ano bang future nitong crypto. Ibig sabihin mas mapapabilis yung adoption natin, no? And lastly, last update natin, si AXA po, new payment option. Ang mga customers niya sa Switzerland, pwede na magbayad, no? Customer can pay their bills with Bitcoin. Intense po to, no? Bakit? Sinasabi natin, di ba, before, Tesla, pwede ka bumili using Bitcoin. Tapos, pag chinek nyo rin po ngayon sa news, no, ang dami ng, search na lang, ang daming companies na tumatanggap na ng cryptocurrency. Pero, major move po to, etong si AXA. Kasi alam naman natin, AXA being the second largest, no, financial, non-banking financial institution, tapos insurance company rin siya, mas conservative tong mga to, no? Kung conservative po ang bangko, mas conservative ang insurance kasi kailangan syempre, 'di ba, you deliver what you promise. Pero ito po, itong Bitcoin payment nila, this is for non-life. Ibig sabihin mga car insurance, fire insurance, at kung ano-ano pang klase na hindi life insurance. Ang pinagkaiba lang, sabi niya dito kasi, pag kay Tesla po, sabi ni Elon Musk, hindi ko ibebenta yung Bitcoin. Pero dito, sabi niya, ibebenta pa rin nila. Tatanggapin nila yung Bitcoin at the current value and then i-convert nila, no, doon sa legal tender or doon sa fiat money ng bansa nila. Alam ko may nasabi dito na parang 1 out of 3. Ayan, check na lang po yung website kasi parang sabi dito, ayan, no, asking people based on their research, no, 2019 pa po to, 18 out of 55 sa na about cryptocurrency, around third of the respondents. So 1 out of 3. No, 1 out of 3. Pero sa Switzerland po to, no, sa Switzerland. So this is a new sign, no. Ang point natin dito, kung may mga friends kayo na hindi pa masyadong tinatanggap ang cryptocurrency o binabash pa kayo, okay pa, ibig sabihin maaga pa. Kasi pag chinek nyo po yung diffusion of innovation na discuss natin sa mga previous episodes ni E.M. Roger, sinasabi doon, di ba, yung innovators, di ba, early adopters, early majority. So nandun pa rin po tayo sa early adopters, no? And hopefully, we can transition to the early majority. Syempre po, lahat naman ng market may spike po yan. Tataas, bababa, tataas, bababa. As a trader, isasakyan natin yung pagtaas at pagbaba. And may value na nakikita na natin, no? Hindi na siya scam. Kumbaga dati kasi storage of value, ngayon kasi may utility na siya. You can use it for payment. And later on, tataas, bababa yung value, yung price niyan, pero there's value because there's utility. You can use it for payment. Ayan, check lang po natin, no, ano nangyari sa market natin. PSE is at 6,539. So based dun sa diniscuss natin last time, mukhang dire-diretso pa rin tayo doon sa cycle, no. Nandun tayo sa Elliott wave number 4, no. Pababa po 'yan, no. Elliott wave number 4 ba? Oo, kasi may 5 pa tayo na next na pataas, no. So again, sinabi naman nating strategy, no. Peso cost averaging, if you want, 2018 target natin malayo pa 9,048. Kung mataas mo na bili, di mo naman kailangan yung pera,
wag muna tayo magpasok ngayon ng sobrang laki, hintayin muna natin mag-bottom out. Ngayon, kung may 100,000 ka dyan, gusto mo magpasok, wag muna lahat, no? Pwede mo sabihin 10,000, 20,000, and then let's see, no? Yung next mga support natin. Pero as of now, wala pa tayo nakikita na movement talaga ngayon sa PSE market. Ang pwede mong tignan dito, ako, palagi ko sinasabi, no, you can check the crypto. Pero again, the total net worth mo dapat, maximum, sinasabi ko dati 1 to 2%. Pero ngayon, medyo bullish ako, 10%, no? At least, maximum, no? More or less yung range mo, 10%. At least 1 to 2% lagay mo dyan, then 10% max, no? Okay, check natin. Ano ba yung mga check natin? Check natin si Dito ulit. So mukhang kino-confirm po, no, yung Elliott wave analysis natin dito na mukhang ito na yung A B C, no, C wave, no, na pababa to C dito. Parang walang nangyari, pero pwede niyo po pala i-check si Converge pero nabenta ko na, pinambili ko kasi ng Pundi X to, no? Pundi X itong si Converge. Pero we can check yung movement nito ni Converge in a sense na naglabas na po sila, kung di ako nagkakamali, ng annual earnings report nila, no? Earnings report is net income is 3.39 billion. So ang laki po niya, no? That's a 77.86% increase compared to last year to. Last year ba to? Hindi, Q3 to. Pero this is annual 2020. So laki po niyan, 3.39 billion. So check natin ano yung pag-asa nito ni Converge, no? Si Fruit, wala pa rin masyadong movement. Si Merrimart, wala din po. Double Dragon, kamusta? Wala din, no? DDMRT. DDM. Sa DD na REIT, wala rin, 2.19. So ayan po, wala tayong masyadong movement, no? Pero check natin Bitcoin. How is Bitcoin? So Bitcoin now is at 62,873 and hopefully dire-diretso, no, strong pa rin naman po tong channel na to. Strong pa rin tong support natin, no? It's still on a uptrend. Uptrend pa rin naman po yan. Tapos later on, just in case, no, nakita rin natin nasan yung support dati. Ito, yung support na ito yun 60,000, tong 60,000 level, ilang beses tinamaan, no? So ayan, 58,000 to 60,000, no? Basta yung support na yan, no? Mukhang tignan natin kasi nung binrake tong taas na natin yan, 61,000. Nung binrake tong level na to, dire-diretso. And hopefully pagbaba, dito ang daan yan, no? Yan, BTC Cardano, kamusta po ba si Cardano? Cardano is at 1.47 and steady naman na pataas pa. Mache-check ko ba dito si VET? Gumalaw si VET chain. Itong VET chain natin. VET USDT. Ayan, si VChain, no? VChain ay 0.1848 po, no? At ito po nakakatawa kasi bumili ako ng Doggy. May nagtanong dati sa late night tambayan, di ba sabi natin tong Doggy just for fun? Shitcoin talaga to, no? Sorry sa term kasi wala talaga siyang value. Bitcoin po siya na nilagyan ng mukha ng aso. Ganun lang yung mga tao. Pero na-hype ni Elon Musk, binibili niya kasi mura. Ngayon, mas up pa rin, no? Ito po, no, makikita nyo tong formation na yan, parang cup po yan. Later, madidiscuss natin yan. Pero hindi to cup in handle, pero makikita natin, no, when you can create a cup like that, ito po yung magiging parang resistance niyan. Pag binrake po, dire-diretso pataas, no? So, parang ito yung nangyari dito. Ano pa ba hindi natin nakita? Ang Ponzi lang po, no? Ang Ponzi, hindi pa rin gumagalaw. Pero kanina pong umaga nagpasok ulit ako. And we can see na ito, no, long shadow pataas na. Tingnan natin ang mangyari. Bakit po? Nag-tweet po ang owner nito, no, si Zach Chea ba yun? Parang papunta sila sa Pilipinas, no, yung adoption. So maglalabas ng mga XPOS and may distribution dito sa Philippines. Ayan. Okay. So, ayan po, gusto ko lang i-share din to si Mr. Rod Barrett, no. Ito po yung Pinoy Money Planner. Sinishare ko lang siya kasi sa kanya ko nakuha yung presentation, yung pinakita niya, yung ginamit natin last Tuesday. Syempre give credit to whom is due, no? To whom it is due. So ayan po, pwede niyo pong i-follow to si Rod Barrett at Pinoy Money Planner. So certified ano po 'yan, certified financial CFA, certified financial analyst. Okay. So ayan partner, share ko naman ang ating presentation and hopefully matapos natin to, no, na on time. Kasi dalawa to, pero kung hindi, next session na ulit, no? So, hindi to candlestick. Wag tong candlestick kasi ito yung pang next kumahabol natin. So, short-term patterns po tayo. Last Tuesday, we were able to discuss. Diniscuss po natin. Partner, kita ba yung malaki or hindi?
Hindi, no? Kita partner. Kita, yan. So last week we were able to discuss kasi 'di ba yung mga support and resistance, and we were able to discuss yung mga volume. Now check lang tayo no ng mga sample candlestick patterns. Again, technical analysis is an art and a science. Art and science po siya no. Sinasabi nga kanina sa video, parang sobrang tagal mo siyang ginagawa pero kalaban mo emotions mo pa rin. Kasi minsan sasabihin mo hindi, tama naman yung chart, no? There was a time nung nag-forex ako, tama naman yung chart eh. Pero bakit mali? Bakit tama naman yung news, ito naman yung nangyari sa chart, pero bakit baliktad yung nangyari? Again, ang tama lang po kasi yung market, no? Lahat po tayo dito nanguhula lang. Disclaimer lang po pala, no? Hindi ko nasabi, no? Lahat po ng mga sinasabi namin dito, it is not a solicitation to buy or to sell stocks, investments, crypto, no? You can lose money in investments, in whatever investments, and we don't guarantee any return, no? Do your own research and trade at your own risk. So, we are here to spread financial literacy, and it's up to you on how you will make use of that knowledge. And if you want to comment, comment po constructively. Ayan. So, ito po yung sa candlestick natin. No? Later, bakit naka-candlestick pala? Ano ba ito, partner? Mali-mali yung ginagamit ko, candlestick. Short-term patterns tayo, short-term patterns. Ayan. Sorry po. Short-term patterns. Ayan, short-term patterns. So, ayan po, no, usually naririnig natin when we talk about sa stocks o kung anumang investment instrument, nag-breakout, no? Ano po yung breakout? Ang breakout, ibig sabihin lang po nun, binrake niya kung ano man po yung support or kung ano man yung resistance. Kung hindi nyo po, kung bago sa inyo yung support and resistance, you can always, later po, no, panoorin nyo yung replay nung Tuesday, late night tambayan natin, yung last Tuesday po, no. Doon natin diniscuss yung support and resistance. And yung iba nagtatanong, paano ko malaman, no? Pag, syempre, alam mo na yung support, alam mo na yung resistance, hanggang saan ba yung bagsak, yung baba nito? If we have a previous price, usually, yung range nito, ito po, itong range na to, pen, yan. Itong area na to, no? Yan po most likely yung range din nung next breakout. Pero again, it doesn't follow. Yan po yung nangyayari, no? Kung alam natin meron ng data dito, tapos dito po siya nag-breakout. Kung dyan po siya nag-breakout, pwede mo sabihin, okay, ito po yung target, ito yung magiging next target price mo. Just in case po, just in case lang. Pero, ngayon po kasi, if we will relate it to crypto, we are in a bull market. In a bull market, you never sell. No? Tandaan po natin yun. You never sell until the end of the bull market. Unless na nakita mo, may reversal signal na, papasok na tayo sa bear market, doon ka po magbebenta. Sa bull market, every dip po, ano po ibig sabihin ng dip? Every dip, halimbawa, ito po yung mga dip, no? You buy po sa every dip. Kasi po, mangyayari dyan, no? Kung mapapansin nyo, kung every peak na previous peak nagbebenta ka, tapos bibili ka ulit dito, sayang po yung fees, no? Sayang po yung fees. And usually, napag-iiwanan ka na kasi nagda-doubt ka na sa sarili mo. Pag chinek mo yung portfolio mo, nagbenta ako sa level na to, no? Tapos parang ang layo ng hahabulin ko. Hindi katulad pag dito ka bumili, hindi ka nagbenta, kahit bumaba yan dito, parang okay lang, pwede pa ako bumili, no? Tapos umakyat ulit, bumaba, okay lang, pwede ako bumili kasi ang layo pa ng average ko. So ayan po, pasensya na po sa pangit na pinagsusulat ko. Ayan, so dito, no, sa breakout, it's important to know the timing, the volume, the volatility, the point or percent. Pero usually, ang titignan mo lang dito, during this breakout, is there a significant volume? No, pag chinek nyo po yung graph, yung volume niya, pataas ba yan? No, or minsan makikita mo walang nangyayari, no, and then biglang tumaas yung volume. Okay, it can signify as a true breakout, no, true breakout. And usually dito kasi makikita nyo rin, no, ilang beses ba tinatamaan tong resistance. Doon mo makikita, diniscuss natin last Tuesday, pag sobrang dami niya tinatamaan yung resistance, ibig sabihin it's a strong resistance. Pero upon breakout and the confirmation of the volume, and then more or less, tama pala yun, no? Talagang totoong breakout yun. Again, dito sa next slide, no, may tinatawag kasi tayong mga false breakout, no, false breakout. So usually po, ang paano ko ba sasabihin to, ang newbie na trader, ang gagawin niya, pag dito po, magbabay siya, no, diyan po siya nagbabay. Tapos pagdating niya dito, matatakot, or dahil hindi naman niya alam na breakout, no, first day nag-breakout, tapos second day dito siya bibili.
Tapos pagbagsak dito, bigla siya magbebenta. So usually, ang tawag dito, you need to look for confirmation. Ibig sabihin, pag akyat po niya dun sa resistance, no? Pag akyat niya sa resistance, wag po kayong bibili kagad. Depende po, again, sa strategy nyo. Pero, madali lang sabihin to, pero ako rin, hindi ko rin siya nagagawa, no? You look for confirmation. Ibig sabihin, pagka breakout niya, hintayin mo bumalik, no? Doon sa resistance. Again, yung resistance after breakout will become the support, no? Ito sabi nyo, now will become the support. When it becomes the support, then you can buy na. Diba? O kaya, para lang kung medyo conservative ka pa, no? Na trader, pwede mo tignan, okay, pag angat na, syempre minsan may galaw yan, no? May galaw yan. Pag angat na, dito ka bibili, 'di ba? Dito sa konting baba ng konti. At least mas safe, no? Kaysa po yung iba, usually yung new traders, what they will do after the breakout, they will buy here, no? They will buy here. Indecision, hindi pa hindi pa alam eh. Pero dito po, no, minsan kasi sinasabi ko rin, no, okay lang po ma-FOMO, no? Wag lang maipit, no? Okay lang ma-FOMO, wag lang maipit. Again, sa crypto market, bull run po tayo ngayon, ha. Pagdating po ng July, sasabihin ko na to na parang, ingat-ingat na po, di na po ako nagdadagdag, 'di ba? Hihintayin na lang natin umakyat yung market. Wala pong sisihan, no? So, dapat po hanggang July nanonood kayo. Baka naman bumili kayo ng crypto ngayon, tapos sisihin nyo ako kasi noong July hindi kayo nanonood o ba't di ka nagbebenta. Sasabihin ko rin po pag nagbebenta na ako, no? Sasabihin ni MWP pag nagbebenta na siya. Pero ang sinasabi natin, okay lang po ma-FOMO, no? In whatever financial instrument, kesa na maipit ka, no? Kesa naman, katulad po nito, example, hindi to nag-short, no? Etong nangyari, nag-breakout dito, no? False breakout pala. Bumalik dito tapos nag-support ulit. Pagdating dito, dito ka bumili, dahil na FOMO ka, lugi ka, no? Lugi ka. This is okay kung ang mangyayari ay shorting, no? Pero again, dito sa Philippine market, wala pong shorting. Again, i-ano ko lang po, no? I-reiterate ko lang na when we compute for the when we identify the support and the resistance, once na nag-change po yung diniscuss natin last time, na nag-change ng polarity, yung support po nagiging resistance, no? Yan yung next resistance. Yung dito naman, yung resistance, yan yung magiging next support. So ibig sabihin, pag naging resistance na to umakyat, hindi mo sasabihin na lalagpas kagad. The anticipation is pag akyat niyan, tatama ulit yung babaglik, no? Unless na again you confirm na there is really a breakout. Okay, meron po tinatawag na Fibonacci, no? Yung Fibonacci retracement. Meron din po niyan sa Instagram. Before noong 2013 wala pang mga ganito eh. Hindi pa ganun ka high-tech, no? Trading View, di ko pa alam yun that time. Pero ito pong Fibonacci, based po to sa golden numbers nga ba yun? Kung di ako nagkakamali, yung 0.38, ito 0.38, 0.5 na mathematician po to kung di ako nagkakamali. Tapos kinukuha mo yung lowest to the highest, lowest to the highest. No, lowest to the highest, and then mag-auto-compute siya. So itong mga Fibonacci level, ito daw yung para magiging next support mo, no? Next support or next resistance. Para sabi niya, yan, based on the movement, no? Based on the movement, more or less, diyan po yung punta nung natin, no? Ano ba to? Bakit nagaganyan? Diyan po yung punta nung stock natin o yung price action. Doon po sa level na yon. Again, tama ba? Hindi. Minsan kasi pag ginagawa mo na po ito, na ikaw talaga mismo, ikaw mismo ina-adjust mo, tumama ka sa Fibonacci level. No? So, ang point lang po nito, sinasabi ng retracement, based on that computation, pwede siyang bumalik. Kaya nagre-retrace. Pwede siyang bumalik. So, kung ganito po yung movement, no, tapos nakita mo na okay, nag-create ng bagong support dito sa level na to, baka pwede kang bumili dito, baka kasi babalik siya sa level na to. Again, alam ba natin na ito, hindi natin alam, no? No one can really know. Combination po yan, no? Combination. Yung iba, sobrang chartist, technical lang. Yung iba nakikinig sa news, yung iba pinagsasama-sama. Yung iba gut feel lang, no? Pero it's a good this is a good parang tool lang for us to identify. Babalik ba siya? Saan ba ang balik niya? Hanggang saan ba yung balik niya, no? Okay. So ito po, this is an example of the Fibonacci, no? How they used it. And by using it, sabi niya okay, balik ng 0.618 level. Tapos meron bang later, no, kung aabot tayo do sa mga charting natin, parang doon sa candlestick na equivalent na candlestick, we can say na okay, down market, this is a sign, 'di ba? This is a sign. Tignan natin, no, kung aabot tayo. Pero parang dito sinasabi lang niya nung na-hit itong mga certain points, no? Certain points ng Fibonacci, paakyat na siya, no? Paakyat siya or mag-change ng direction yung trend.
Okay? So ayan. Important din po no, sabi natin kanina, we use last Tuesday, we use technical analysis to know our entry points, 'di ba? Entry and exit points. So again, entry points kailan ako papasok, and second, exit kailan ako lalabas kung mananalo ko, kailan ako lalabas kung matatalo ko. No? So stops are used no to trigger an entry to trade, entry to a trade, entry stops yan. Exit stops naman used to protect capital from further loss or to protect a gain from turning into loss. So ito po may tinatawag tayong trailing stops no. So protects profits from deteriorating back into a loss. Meron ba dito? Ayan. So usually po no, sinasabi natin nung last time, when you have created your own support, yung iba naglalagay by percentage. Okay, pag bumaba siya by 5 to 10%, no, nung support, automatic magko-close siya. No, automatic magko-close. Depende po kung anong klaseng trader kasi may intraday trader, may swing trader, may short term, di ba? May long-term trader. For me po, no, the way, now that it's a bull market, what we do, di ba sabi nila, during a bull market, every dip you buy, no, every dip you buy. Hindi po ako maglalagay ng ano ba tawag dito, sell limit ba tawag doon, na hindi po ako maglalagay na pag umakyat dito automatic magbebenta. Ang ilalagay ko lang po palagi stop loss, no, stop loss. So bakit stop loss? Kasi bull market pwede pong umakyat ng todo if you apply this to crypto, medyo mahirap kasi, especially ang movement natin, minsan 30%, minsan 50%, tapos biglang kahataw, no? 100, 200%. Pero baka yan yung gawin ko, no? When we reach the end of the bull cycle, pagdating natin ng September-ish, no? Yung mga panahon na yan, meron na akong mga automatic no in tranches, hindi ko po ibebenta lahat unti-unti. Kumbaga sabihin na natin, pag movement sobrang taas na niya, maglalagay ako stop loss dito, bebenta ko 20%. Kasi hindi natin alam baka ano lang yun, no, correction lang tapos biglang humataw ulit. So at least dito, pwede pa rin ako makakuha ng gain. Hopefully medyo gets niyo po yung strategy na yun. Minsan hindi po okay na ibenta lahat, no? Sa September po, hindi ko ibebenta yung 80%, yung 100% na yun. Bebenta ko 80% lang. Bakit po? Example lang nito, no? Sabihin natin 100K, no? Yung 100K mo, naging, sabihin lang po example lang to 1 million, no? 1 million. Hindi natin alam baka mag-super cycle. So pagdating ng September, binenta ko yung 800K. Meron pa rin akong 200K dito. Just in case mag-super cycle, no? This can be around 1.2M pa. Just in case lang example lang po to hindi po to yung tamang amounts talaga na mangyayari. At least na-protect ko ng 800K ko, which is 800%, no? That's 800% from my capital. Tumubo na po ako dito. At the same time, pwede pa ako mag-earn, no? Pag ito bumagsak, okay lang po. Bakit? Kasi may isa pang halving that's 2024. 'Di ba? May 2024 to 2025 pa tayo nagalaw. Pero napakinabangan ko to. Bakit ko po sinasabi itong point ng crypto, no, in a sense? Kasi po bear market ang PSE, no, bear market ang stock. So bakit ko ipipilit yung bear market? 'Di ba parang minsan common sensical, kung nagte-trade ka, edi hanapin mo sa yung bull market, doon tayo maglaro. Kasi again, diniscuss natin yung Tuesday, no, we don't need to fight the wave, no, yung wave tsunami yan, kung lalaban ka dun sa wave, kahit sobrang laki mo, ang hirap, no? Ang hirap mangyari niyan. Panoorin niyo po yung Big Short, no? That's a good movie sa Netflix. Okay. So, ang bands, no? Ang tawag ito Bollinger Bands, no? Bollinger Bands. This is a good signal naman for counter trend. Sabi, tatlong bands po yan, the upper band, the middle band, and the lower band. So, sabi niya, as long as etong price action mo nandito lang, no? Nandito lang sa level na to, pataas yan, no, nasa upper band. Pero every time na kinocross niya etong middle band, pwede kasi mag-change na ng movement. So dito makikita natin, no, nung change niya, this acted as a support tapos bumawi, no, hanggang naging resistance na siya. Pagbawi dito, dire-diretso na yung pagbagsak niya. So etong Bollinger, no, can be signal, no, a signal for us to understand, okay, nagkakaroon ba ng correction. So again, marami tayong pinapakita
na indicators, pero baka malito kayo. Minsan ako simple lang po ako, no, support resistance lang talaga, price action. Hindi ko na nga check yung mga simple moving average, exponential moving average, saka bands. So unti-unti po, no, pwede nyo i-check based on what you, kung paano ka magbasa ng chart. Ang importante po, basic, wag niyo po natin kakalimutan. Uptrend, sideways, tsaka downtrend. No? 3 trends. Huwag ka lang lalaban sa trend. Yun lang po yung pinaka-importante dito. Kasi minsan mag-over-analyze ka. Okay, so bar chart patterns, no, pattern or formation, a configuration of price action that is bounded above or below by some form of either line or a curve. So again, diniscuss natin, no, important, identify first the resistance, identify the support. Every time it creates a breakout, confirm first, no, confirm first if it's a valid breakout. Once the resistance becomes a support, then you buy. When it hits another resistance, then you sell, no, you sell. Same concept, no? Ganun din yun. Pagbaba dito, nung binrake yung support, babalik pa naman yun eh. Pag nakita mo, benta mo na, no? Benta mo na kesa mas matalo ka na mas malayo, no? Same concept yung nasa baba. Okay, pwede niyo pong i-screenshot to. Ito po yung mga book recommendations. I would suggest to read this po, no? Ako kasi hindi ko mahanap yung libro, pero napanood ko yung seminar nito. As in 1 to 2 days po yan, no? 21 years old, 22 years old ako. Yun ang ginagawa ko nun. So, Japanese Candlestick Charting, no, Techniques by Steve Neeson. That's a good book po. No? That's a good book. Okay, usually, we follow a rectangle. Yan yung ginagawa natin kadalasan when I create, di ba, pag nag-update po tayo, resistance or support. Basta mag-break niya yung resistance, ibig sabihin, buy, no? Diretso. Pag na-break yung support, you sell, no? In a way, ganun lang siya. This is counterintuitive po, no? Counterintuitive in a sense, sabi lang, uy, mataas na. 'Di ba? Mataas na, nag-breakout na eh. Tapos 'di ba, bumalik. Huwag ka na bumili kasi mataas na. Counterintuitive po to, pero ako napatunayan ko to, no. Every time nagbi-breakout, bumibili ako in a bull market. Don't forget po, you check the major trend. In a bull market, every breakout, dagdag ka ng pera. Every all-time high, dagdag ka ng pera kasi lalo siyang aakyat, no. There's a psychology behind that eh. Yun po, kahit yung book na ni-recommend ko, yung How to Make Money in Stocks ni William O'Neill, no? Yun din sinasabi niya, it's counterintuitive, no? Every all-time high, you add money in a bull market. Don't do it po sa mga bear market kasi every all-time high can be a false breakout, no? Bear trap pala siya, biglang babagsak ka. Okay, ito po yung example din, triple bottom, meron din yan double bottom. Sinasabi dito, no, for example, triple bottom, every time na ma-hit tong support ng 3 times, tapos nag-breakout, that's the next, ibig sabihin totoo, napataas na yan. Hanggang saan to, usually, kinocompute po to, no, etong space na to, yan daw yung next na movement, no, yan yung next na movement. Triple top naman, sabi kahit anong gawin, no, nung market, ayaw ma-break yung resistance, pero binreak yung support. Ang bagsak po niyan, ito po, no, etong line na to, no, yan po yung yan. Again, important po dito, i-check nyo rin yung volume, no, is there really a volume? Kasi yun po yung magsasabi, marami bang nag-trade, no, marami bang nag-trade. Paano makikita yung volume sa Instagram po? Sa ilalim nun, may volume po na makikita. Okay, there is also this triangle, yung mga triangles natin, no. Ito yung ginawa natin sa Bitcoin, di ba? Nakita natin, yung sabi natin, ito yung movement. Tapos, once na binrake yung triangle pataas, breakout po yan. Or breakout pababa, no? Pero ito pa yung important dun sa triangle kasi, the psychology behind it, especially if it's followed by a volume. Yung alam mo yun, yung parang ang lakas ng movement tapos hindi na makagalaw, no? Naglalaban kasi yung bear at saka yung mga bulls, no? Saan ba tayo pupunta? Saan presyo ba tayo pupunta? Hanggat palit ng paliit, wala nang gumagalaw, biglang breakout, no? So, maganda po yung mga triangles now. Maganda po yung mga triangles in that concept. Okay, ascending triangle, that's the same. You just create a triangle. Symmetrical triangle, broadening triangle, diamond top. Ang point lang po nito, no, pag chinek nyo po kasi yung triangle, baka nakakalito. Kasi po, pwede siyang kabilaan ng movement. So, ang key mo dito, a triangle can either be a continuous or a reversal pattern. Kaya, hindi ka bibili, no, habang nagta-triangle. Hindi ka bibili habang nagta-triangle. So, depende po yan. Halimbawa, dito ka nakabodega, ibig sabihin dito ka nakabili, nag-move yung stock mo dyan, no. Ang next na bili mo, pag bin-break out yung triangle. Pag bumaba yan dito, at nandito bodega mo, at napansin mo, no,
based on gut feel, based on news, based on tingin mo, downward na yung trend, edi benta mo na, take profit ka na. Malayo yung base mo eh. Pero hindi ka dito bibili ha. Baka sabihin mo, oy, sabi ni MWP, may triangle, bili tayo. Yun nga eh. Kaya nga triangle kasi indecision yung market, no? Indecision yung market. Okay, hopefully clear po yun, no? Ito rin po, natutunan ko lang to this year. Etong na-discuss na sa akin dati pero ngayon ko lang siya nakikita. Etong cup handle, no? Bali, you create a cup and ganyan po yung mangyayari. Di ba may movement. Tapos bigla pong humahataw yan. Usually yung iba, nagdo-double cup, parang ganung concept. Pero ito po, once na nagkaroon ng breakout, ito po yung parang handle eh. Pero ngayon sa crypto, ang movement yan parang ganyan. And then once na binrake po, ito po yung resistance eh, yung dalawang cup na yun, yung kasi 'di ba nag-move siya. Ito po yung resistance. Once binrake yan, all-time high, hataw po pataas yan, no? Hataw pataas. Again, ano yung initial, no? Pwede niyo tignan yung height nito. Can be the height of the next the target price, no? Yung TP natin. Pero again, bull market, during a bull market, you don't sell, no, until the end of the bull market. Okay, how do you identify if it's a bull and a bear market? It's a tricky scenario, pero a bear market 20% drop, no, from the previous high. Pero sa crypto it doesn't work like that kasi yung 20% drop is very normal. Pero sa stocks makikita mo yan 20% drop tas dire-diretso tapos GDP ng country 2 to 3 quarters na pababa. We are entering into a recession, no? So pwede mo sabihin na okay, it's a bear market. Pag bull market, syempre economy is growing, at the same time dire-diretso yung pag-akyat din ng stock, no, in terms of earnings, no? Yung fundamental analysis na po yun, fundamental analysis na. Okay, ito rin po, no, head and shoulder. So head and shoulder basically, ito po yung left and right shoulder, ito po yung head. Usually pag binrake po to pababa, no? Pag nakakita ka ng head and shoulder, ito rin yung parang sa Elliott wave natin, di ba? Kung nakikita mo, head and shoulder, parang magpo-form ng head and shoulder, no? Kung medyo risk taker ka, gusto mong mag-enter dito, no, sa right shoulder, dito ka bebenta. Pero you create a neckline, hindi po ganyan yung kadalasan na usually ang stock, ganyan pa nga minsan, no? Ganito na lang. Ganyan pa yung itsura niya, no? Hindi talaga siya perfect na straight na ma-identify mo. So left shoulder, right shoulder, yung head, no? Hinahanap natin sa stock kadalasan inverted, no? Inverted head and shoulder. Kasi ibig sabihin magbe-breakout siya. Pag nakakita ka ng head and shoulder sa PSE, more or less pababa siya. Anong point nito? Ginagamit mo naman to kung nagso-shorting ka, no? Or ito yung pang-iwas mo. Oy, parang nagka-create ng head and shoulder tong stock na to. Kung dito ka nakabili, benta ka na. No, benta ka na. Usually, di mo naman mabibenta sa head eh. Kasi fino-form pa to eh. Di mo pa to nakikita, no? Benta ka na sa right shoulder, no? Again, depende po yan, no, sa strategy ninyo. Okay, continuation pattern, pennants and flag, no? Basically, this creates a flag. Ito yung sasabi ko kanina din, no? Yung mga triangles natin. Yung mga triangles, it's either a continuation. Pag dito yan bumagsak, ibig sabihin pababa, no? Sira na yung formation na fina-follow natin. You can take a screenshot of this, pero ito lang naman yung mga example, no, based dun sa mga sinabi ko kanina. Okay? Usually din po, when you see a triangle, no, yung mga pennant rectangle, kaya po siya tinawag na continuation. Important po, no, saan mo siya makikita? Makikita mo ba siya on an uptrend or on a downtrend? Baka po kasi makakita kayo ng downtrend, tapos sabi ni MWP, may triangle, maganda yan. Kaya siya continuation, ibig sabihin, i-continue po niya, no, yung downtrend. Again, depende. It can be a reversal kung dito siya umangat, no, kung dito siya umangat. So, ihabol ko, partner, no, mukhang kaya ko pang ihabol tong sa candlestick, mga 5 minutes, 15 slides lang naman to, para at least magkaroon lang ng konting, idea din, no. Ito po yung sa candlesticks natin. Ito pong candlesticks, again, were created, invented, quote-unquote, in Japan. Si Steve Nison po yung nagdala nito sa West. Meron po silang mga sinasabi, no? Diniscuss na natin to nung last Tuesday. Pero may mga terms pa sila, no? Marubozu, ibig sabihin full body, wala siyang shadow.
long shadows po, no? Long upper shadow, long lower shadow. Doji, no? Doji. Nakalimutan ko, parang death ba ang doji o dragonfly. Basta yan, doji. Ibig sabihin small body, no? Small body with a shadow. So parang yung iba tawag dito, and spinning tops, no? Spinning tops, ibig sabihin para siyang doji, may katawan siya pero mas mataas ang shadow niya. So later makikita natin itong mga to, this signifies indecision in the market. Kasi di ba sinasabi ko kanina, oy, may triangle, oh, may head and shoulder. You can incorporate, no, a candlestick in that formation. So basically, ito nga yung doji. Sinasabi niya dito, no, the market is in equilibrium. The market is in equilibrium and affected by indecision. Okay? Sa economics, we know that when there is equilibrium, when there is equilibrium, marginal return is equal to marginal cost. Ibig sabihin, the company is earning zero. No? Kaya we want in equilibrium. Yan po yung nagpapakita sa market, no? Yung fluctuations na yan. Yan po yung nangyayari doon. So when we see a doji, ibig sabihin, the market is indecisive. Saan ba ako pupunta? Akit ba ako bababa? So usually, if it's an uptrend and you see a doji, no, uptrend siya, nakakita ka nito, baka reversal yan, naguguluhan siya. No? Kung downtrend naman at nakakita ka ng doji, mukha reversal yan, pataas na siya. Okay? We also, sinasabi natin tong gap, no? Isipin niyo lang po, love life, no? Love life. Ang usually naghahanap yan ng closure. 'Di ba? Pag na broken hearted ka, nagkakaroon kayo ng gap, tapos hinahanap mo yung closure. Ito po yung usual na gap, no? Minsan po when it's an uptrend siya, no? Tapos nag-gap, biglang nandito na yung next na candle. Binabalikan po yan. Gusto po yan balikan for a closure. So, if it's an uptrend and you want to buy the stock na FOMO ka, gusto mong balikan, hintayin mo po na i-close yung gap. No, usually binabalikan, usually. Pero yung iba na pag-iiwanan, no. So ang technique po dito, nag-gap up, again, no, may 100k ka, gusto mong pumasok, so hopefully dito nakapasok ka na pero hindi ka pa nakapasok, pasok ka 20k. 'Di ba? Tapos hintayin natin pag bumalik sa gap, pasok ka 20k ulit. And then pag humataw na ulit siya, dinify na talaga na ito na yung support, mataas na yung probability na hindi na siya babalik. O kaya nag-all-time high ulit, no, dire-diretso, pasok ulit ang 20k. And let's see, ano ba yung next strategy? Yung iba po kasi, nagkaroon ng 100k, inuubos, no? Halimbawa, 10,000, ubusin ko lahat, no? Nakakalimutan nila, yung trading fund nila, hindi naman infinite. Unless na ang strategy mo is peso cost averaging. Ibig sabihin, wala kang pakialam, 10 years mo pagagamitin yung pera, every month, no, maglalagay ako ng pera. Pero if the objective is really to milk the market, no, meron kang separate trading fund aside from your InsuraVest or aside from your mutual fund o UITF. Ganun po yung magandang strategy dito, no. Huwag natin ubusin sa isang trade. At again, syempre marami ka rin titignan na stocks, no, hindi lang naman isa yan o crypto na pinapasokan natin ng pera. Okay, harami. Ang harami, if I'm not mistaken, no, ibig sabihin nito, buntis daw siya. Makikita nyo po, hindi siya dito hindi po siya nag-open kung saan nag-close yung stock. Nasa gitna po siya. So parang iniisip, buntis nga, no? Buntis siya. So when we see harami, ganitong level sa isang downtrend, ibig sabihin, reversal, kaya bullish harami. Pag nakakita ka ng pataas, tapos ganito naman yung nangyari, no? It can be bearish harami. Ito po, no, depende po, minsan yung kulay hindi yan factor, no? Kung red signal ba siya o green siya o black or white, no, minsan hindi rin importante na sa gitnang-gitna. Kaya again, it's an art and a science. Harami can be a reversal pattern. Hanging man or the hammer, same concept, no. Kanina, di ba, nagbigay tayo ng mga itsura. Kaya po hammer to o hanging man, para pong hammer ni Thor, no, o tao na nakabigti. Again, if you see this on a downtrend, it can be a reversal pattern, no. Pag nakita ka, wag ka po bibili sa hanging man, pwedeng dito ka bumili or dito, no, dito ka bibili. Kasi baka mamaya false pala, no, nakakita ng hanging man, the next day bumili ka. Ang mangyayari diyan, pababa pala, lugi ka. Kaya yung iba nga po sinasabi nila, no, yung mga professionals daw, they buy at the closing. Yung mga noobs o yung mga newbie sa opening bumibili. Kasi nakakita ng hanging man, bibili na opening. Yung iba dito bumibili closing kasi baka mamaya false hanging man, no? Hindi naman palagi tuwing ganyan, yun ang ibig sabihin nun, no? So yung iba kino-compute pa, sabi nila dapat ito 2x, no. If this is x, dapat twice yung haba, at least twice. Okay?
So inverted hammer is the same concept lang siya. Basta ang clue lang po dyan, no, just in case nahihirapan na kayo sa daming terms na sinabi ko. Basta mga long shadows, no, long shadows, naguguluhan yung market. Small body, naguguluhan yung market. So it can be a reversal. Maliban lang dun sa sinabi natin kanina, yung harami, no, yung buntis, ibig sabihin na sa gitna siya, no, sa gitna siya tumama. Okay? Engulfing naman, again, it's a reversal pattern. It's a different siya po yung opposite ng harami. Yung harami kasi, 'di ba nagbuntis. Ito po kinain niya, no? Parang Pac-Man po 'yan, no? Kinain niya yung ayan, Pac-Man. Parang pwede niyo tignan na gano'n, no? Kinain po niya yung next, no? So, if it's a downward trend, you see this, you buy, no? You see an engulfing, 'di ba? Engulfing po. Kinain, 'di ba? You sell, no? You sell kung ganito na yung nakikita nyo. Or you short, just in case may shorting. Same with the evening star. Again, sabi nga natin, yung mga terms na to, evening star, morning star, ano lang po to, no? Parang doji or spinning top lang yan. Basta nakakita ka ng maliit na candle, maliit na body, maliit ang shadow, ibig sabihin, naguguluhan na yung market, no? There's indecision in the market. Dark cloud cover, ano ba to? Pag nakita nyo po to sa top, no? Is this okay. Pag pataas po to, dark cloud cover, reversal po to. Pero ang sinasabi nila, dapat at least half, no? At least half po. Kasi ang story po nito, pataas yung mga bears, pataas yung mga bulls, tapos inangat pa. Ibig sabihin, hindi siya dito nag-opening Tinaas, nagkaroon ng gap up po yan ng opening. Pero anong nangyari, mas malakas po yung mga bears, hinila pa baba, no? Hinila pa baba, sobrang baba. Sabihin natin hanggang dito, pero at least kalahati. For me kasi hindi siya ganun kagandang indicator or candle. Pero para masabi mo dapat at least 50% ng previous body kinain niya, no? Kinain niya. So ayan po 'yon. At least dito. Ang story po niyan, nag-open siya gap up, masyadong optimistic yung mga bulls, pero nangyari nung natapos po yung trading day, hinila pababa ng mga bears up to the kalahati. Kaya dark cloud cover kinover niya. Piercing naman, pataas po, pababa po to, no? Pababa siya. And then yung mga bulls, yung mga bears naman masyadong malakas loob. Dito nila inopen, dito po nag-open. Pero sabi ng mga bulls o yung mga optimistic, hindi, lalaban na kami pataas, no? Pinears niya hanggang kalahati, no? Pinears niya hanggang kalahati. So it's a reversal pattern. Yan. Hopefully po hindi pa ako alien, malapit na po tayo matapos. Pag nakakita po kayo ng 3 black crows and 3 white soldiers, those are reversal, no? Reversal formation. Okay, halimbawa pataas yan, tapos nakakita ka ng 3 pababa, ay most likely pababa. Yan. Pag pababa to, and you see, no, na pataas sila, 3, dire-diretso, 3 white soldiers, pataas po yan. Okay? For me po, no, kung nagsisimula pa lang, mas maganda po to look at the etong doji, no, mas parang nakikita natin to. Though syempre it helps if you know yung mga engulfing pattern, dark cloud, blah blah blah. Parang for me, you can start with this, no, yung mga long shadows, no. It shows indecision in the market. Again, please take note po, when you see this, hindi po basta nakakita kayo reversal na. There should be a clear trend, no. If it's a clear trend, pataas siya, you see this formation, and then it's a reversal, no. Pababa siya, you see this formation, paakyat siya. Okay, so 58 minutes and natapos natin ang 2 PowerPoint. Hopefully po hindi ako alien at marami po kayong natutunan. Ayan, partner. Ayan, thank you partner sa pag-share ng continuation ng technical analysis, and makikita natin na napaka-exciting na matutunan yung investing, di ba? Yung chart or yung mga yung terms na pinakita or mga illustrations na pinakita ni partner, hindi lang naman sa pang stocks, kundi pwede rin siya for crypto. Ayan. And if you have questions sa mga diniscuss ni partner tonight, you may comment below. So sabi dito ni Will, ayan, madaming natutunan po. Sabi po ni Scott, shout out ulit, triangle na yung huli niya. Ayan. And sabi naman ni Jay, trend is your friend, #BeWater. So lagi ko nakikita yan, yung BeWater.
Dahil siguro, dahil better way. Hindi, ano kasi yan din partner, no? Marami daw ngayon na parang mga geniuses. Pero nakakalimutan nilang to adapt. Di ba parang sabi ni Bruce Lee, be water, know how to adapt. So usually, ang daming geniuses, pero pag tinanong mo, pakita nga ng portfolio mo, kumikita ka ba? Di ba sasabihin, hindi, magaling lang ako, matalino lang ako, pero hindi ako kumikita. So yun yung para sinasabi, no? Be water, my friend. Kaya be water. Si Top Maestro yung nagsasabi nito. Ayan, partner. Sabi din ni Jay, huddle. So, ang trivia nga nitong huddle is na pagbaliktad lang yung L at D or hold lang yan. Huddle lang sa Yes. crypto na term. And yan, nandito ulit si Sir Albert. Hindi ko alam kung nandyan pa siya, pero ayan, hello po, Sir Albert. And ayun, meron po ba kayong tanong or ayan, parang nakarelate ako dun sa mga una mong nabanggit partner na yung basta yung unang illustration na ayun, kumita tapos binenta ko agad. Pero siguro sa susunod, yan, at least ngayon alam ko na kung ano yung gagawin. At panonoorin ko ulit itong ano natin, yung mga technical analysis na live session natin. Ayan, partner. Ayan. So, ayan po. Maraming salamat. Hopefully, marami po kayo natutunan. Pupunta na po tayo, no? Doon sa next session natin. Ang next session po natin, you can win lifetime, no? Premium Lynda account. Yung diniscuss ko po kanina, no? This is technical analysis part 2. At may diniscuss po tayo na isa pa. Ang tawag po natin doon, candlestick. Kasi doon po nung Tuesday, diniscuss natin, meron pong bar chart, meron pong line chart, meron pong candlestick. So, ayan po, candlestick, no? Ano po, yung question po natin, no? Kailangan pala i-share nyo to, no? I-share nyo to, sa sharer po kayo. And then the first 3 na sasagot po, tag 3 po kami, no, ni partner, kay MWP 3, tas 3 rin kay Mr. TPG. Kahit saan pong social media, kasi ang dami naman po nating, ang dami naman nating pamimigay. Yun po, ay yung mga nanalo. Ang tanong po namin, no, ano po yung type of chart na diniscuss ko at the latter part. Nagsisimula po siya sa letter C. No, yun po yun, yung sinabi ko kanina. So, ayan, while waiting partner, meron ba tayong announcements? Yes, and nandito rin si Von. Yan, good evening, sabi niya. Good evening, TPG and MWP. So, ayan po, tuloy-tuloy pa rin yung pamimigay ng ProLife UK ng free COVID-19 kahit meron na pong niro-roll out na vaccine pero ilan pa lang naman po, hindi pa lahat. So, kailangan pa rin natin ito. And meron din po itong free COVID-19 vaccine coverage. Yan. And just go download Pulse or We Do Pulse from App Store and Play Store. And ayan po, tuloy-tuloy pa rin yung ating mga career preview. So if you want to have another source of income or a purposeful career, or if you are a career shifter, ayan, pwede po kayo umattend sa ating mga career preview kina partner if you are accessible sa sa Green Hills at saka Fairview. Ayan, ang career previews na every Saturday at 4 p.m. Okay lang din naman kung hindi kayo available sa schedule na yun. Message nyo na lang si partner. And kami naman sa Ayala, if you are accessible sa Ayala, our career previews every 7 p.m. Saturday din po. So, online pa rin po yun. And on April 23, so Friday yata yung next week or Thursday, basta April 23, we have a webinar, free financial webinar, and magiging topic po dito is about fintech industry. So para related din siya sa mga and kung siguro later on kung ano yung magiging future ng mga fintech industries. And yung fintech, I think kasama dito yung crypto kasi program siya or mga software yung crypto. So ayan, just go to the official Facebook page of ProLife UK and then doon po yung link kung paano po mag-register. Ayan. Partner? Ayan. So, ayan po, no? May nanalo na sa atin, partner. Sino nga ba ito? Yes, congratulations, JP De La Cruz. So, nanalo ka ng lifetime access ng lynda.com or LinkedIn Learning. So, yung full mechanics nasa caption natin. So, sasabihin ko na rin. So, follow all the social media accounts of TPG and MWP. And makiki-screenshot and send it to me sa TPG, and also follow Masters Academy page dahil sila po yung ating sponsor ng lynda.com. And pag na-like or na-follow mo na yung Masters Academy page, go to community and also invite others para mag-like din sa Masters Academy page. At makiki-screenshot din ng mga ginawa mo with Masters Academy page and send it to me on TPG. Ayan. So, meron comment dito, partner. Si Von.
Yes, so dami nang natutunan para na naman ako na Elliott analysis. Ano ibig sabihin? Yung Elliot, di ba? Yung up, down. Baka na, ayan. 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 So, ayun. Ayun. Part So, ayun po, no. Si JP, hindi ako sure kung nanalo na siya before. Just in case nanalo na before, pwede mo naman siya ibigay, no? Yung slot na yon sa better half mo o kung kanino man, no, sa team, no, and then send screenshot. Doon sa mga habol po, pwede pa po, no, hashtag team replay sa mga manunod nito, basta po hindi pa naubos yung slot na yon, we can give you the Lifetime Lynda Premium Account. So, ayan po, may humabol si Ma'am Gretchen at Simbahon Torio, partner. Ayan, candlestick. So, yan po, isend nyo na lang po sa amin, no, kay partner yung yung details ninyo, yung email nyo. So, ayan po, partner, close ko na ba? Yes, partner. Ayan. So, ayun po. Thank you again at hopefully marami po kayo natutunan. Hope you enjoyed the 122nd episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. You can follow us in Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest, Twitter, TikTok, no? And on LinkedIn. At syempre, no, the best kimchi in town, Bille ko. Pwede po kayo mag-order sa Shopee, Lazada, Foodpanda. And syempre, you can send stars, no, sa The Prudent Generation Facebook page. My name again is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner and my partner is... Yes, thank you, partner. See you on Sunday. Ang topic po natin on Sunday is dahil baka naman tayo makakalikasan. So, we should protect Mother Earth. So, related po sa advocacy yung maging topic natin on Sunday. So, same time pa rin po, 10 p.m. to 11 p.m. I'm Bille Temanel, founder and content creator of The Prudent Generation. So, kami po ni partner ni Harold ang kasama ninyo sa daan tungo sa pinansyal na kalayaan. Maraming salamat po sa mga nanood. Good evening, God bless, and keep safe always. Thank you for watching.